What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Don't forget to click the notification bell and subscribe po. Okay po, nandito po ako sa tattoo rehab. Ang gagawin ko po, magpa-tattoo po ako. Okay po, tingnan na po natin kung ano ang resulta ng tattoo po. Papasokin po natin. Let's go po, tara po. Nandito na po ako sa tattoo ni Sir Taiko po. Ito po si Sir ang mag-tattoo sa akin dito sa braso po. Titingnan ko po kung okay ba ang tattoo. Kasi ngayon po ang tattoo ngayon ginagawa ng art po yung tattoo. Patato po ako para po. Okay po, ang gagawin ko po magmamas muna kasi business man to ni Sir Taiko. Kasi bawal ang hindi magmamas si Sir Taiko. Ito po. Kaway Sir Taiko. Kaway Sir. Ito, may bisita po si Sir Taiko. Okay po. Pagmamas muna ako po. Okay po. Watch po. Yung pagpatato po ako. Don't forget to subscribe my channel. Renato Adventurer. Okay po. Okay po. Mag-start na po kami po. Let's go po. Thank you. Regular lang ni mga comment. Busy kaya na siya ba? Busy lagi. Kalau waktu tahun jalan itu semua, ini pasal kita siap. Mengejar kegiatan.
I feel safe in your arms. Oh,
Adventure, I'm back my channel. Ito na po ang tinato po ni Sir Taiko. Ito kita natin. Ang ganda po. Okay, what's up ka-adventure? Ito po natapos na ang tato ko po dito sa rehab tato dito sa kay Sir Taiko. Sana po yung video ko nagustuhan nyo. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. Ito na po ang tato po. Thank you po. God bless po.